Okay guys, ibilad muna natin sa init para matuyo ng husto bago ko lagyan ng gasket. So ayun guys, kailangan natin siyang palitan ng bagong gasket cover. Yan, gasket. Ito kasi yung dati niya. Malutong na to. Oh, malutong na siya, hindi na siya guma. Akala ko plastic na eh. So ito yung bagong gasket ng AVANZA 2008 model. Papalitan natin siya para hindi na siya mag-leak yung langis. Ito po yung dati niya, matigas na. Ayan. Medyo lumambot na lang ito ngayon, nabasaan na siya ng thinner eh. Ayan. Ito yung bago. Ayan. Luma. So kailangan natin palitan kasi wala na siya. Para siyang plastic. Pag nagbabibrate yung makina, tumatagas na yung langis. Tapon na yun siya. Ito na yung bago. Okay. Ayan guys, may napansin ako dito, no. Ito tulad nito. Ayan, pagka stock kasi siya, hindi pa siya napapalitan before. Meron siyang langis talaga. Ay, langis. Gasket maker or silicone dito sa pagitan nitong dugtungan na to. Isa, meron din dito, dalawa, tatlo, tsaka apat. Ayan. Para po dun sa mga bago, ayan, kailangan po usisain nyo mabuti. Lagyan nyo rin po ng silicone. Yung ito lang banda. Kasi pagka nilapat na yung top cover na may kasamang gasket, i-compress naman niya yan. So, kunti lang, kunting silicone lang. Apat lang yan. Yan, dugtungan kasi yan eh. Itong diaphragm ng makina. Diaphragm nitong engine. Okay? So, ayun lang po guys. Maraming salamat. And if you are new to my YouTube channel, please hit the like button and subscribe, hit the bell, and share your community. Para makatulong din po tayo doon sa mga bagong mekaniko. Okay, maraming salamat guys sa inyo lahat sa pagtangkilik kay KAHALO, Halo Gems TV. Thank you so much. Abangan nyo na po mamaya ang pagbuo ko nito. New as one. Ayan. Hindi ko na siya gaanong pinulido paglinis dito sa loob kasi ganyan din ang itsura niya pag tumatakbo na yung makina. So yung nilinis ko lang ng husto guys is yung dito sa labas. Kasi sobrang dumi talaga ito siya kahapon. Yan. Ito paano, parang bago na rin siya. Hindi ko na siya niliha. Brush lang. Tapos gasolina. Tapos may thinner pa. Tapos all-purpose na sabon. All-purpose liquid. Yan, para malinis siya ng gusto. Okay. Linisin din yung pagitan ng gasket. Yung paglalapatan ng gasket, kailangan linisin din yan. Kailangan walang dumi na malinis. Kasi para dapat yung goma.
Thank you so much. And if you are new to my YouTube channel, please like, subscribe, and hit that bell button for more videos update like this one. At syempre, Halo Gems TV, kaya halo po ang aking vlog. Meron pa akong tutorial about this one, and may tutorial din po ako sa adventure. And then, bukod dyan, meron pa iba. Okay?